Welcome back po sa aking channel mga kayeboy. At kung bago ka pa lang po sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, subscribe, and share. At pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video naming ilalabas. Yeah boy. Samahan niyo po ako ngayon, magpaperapera ako ng bike dahil may tumutunog sa bike ko. Hindi ko alam kung saan eh. So, paano? Kita-kits po tayo sa kalsada at safe ride mga kayeboy. Oh, let's go guys. Paayos na tayo ng bike. Yeah boy. Excuse me. Yun. Labas na ako ng kuweba. Pantay mo yung ayan. At sumama sa akin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta sa aking sumabay. Ang kasada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at gumagaway. Kasama man ang Kamusta? Nag-grab ka pala? Nag-grab na ako sa mga umalis ko eh. Ha? Nag-grab na ako nung umalis ako. Bakit? So, Saan ka galing? Buti na mukhaan mo ko. O, shoutout ka muna. Dito, doon ka. Sige, shoutout ka, shoutout ka. Yan. shoutout naman dyan kay sa asawa ko, kay Nika Florence. Kamusta sir? Dati mo kasama sa Federal. Mga Federal. Ay, kamusta? Ay, kay Sir Nick, kamusta sir? ang tropa o kahit solo kayang-kaya. Huwag kang magpatumpik-tumpik pa. Sarap mag-bike, tanggalan yung problema. Sarap mag-bike. Papunta na po tayo sa bike shop kung saan magpapaayos. Yeah boy. Di ang mamamangha ka at magugulat sa makita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Masarap sa una, lalo't pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit Magpapaayos. magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap mag-bike. Ayun na pala, oh. Si Idol, oh. Tanggalan yung problema. Yeah boy. Yeah boy. Yeah boy. Ayun. Ang kasalo, dumating. Yan si EJ. Mekaniko dito yan. Yan. Dito ako nagpapaayos eh. Sige. Tanghaling tapat pumasok, boss. Bunutin eh. Hirap bunutin ba? Este na yan. Namulas pa ito pre. Nakahan ka na. Nakasin ko na yun. Oo. Pangalan. Ayun mo na sa mga fans mo. Hi fans. Alexa Bike Shop pala. Dito ay magpaayos ha. Katulad kay Yeboy. Yeah boy. Ano? Bakit mo nun ng oil? Ha? Ay, oil pa. Ano yan? Tawag dyan?
Tire block. Kakapalinis ko lang kahapon eh. Yung tire blockan mo pa eh, nag-foaming ka na kahapon. Ha? Nag-foaming ka na kahapon ah. Hindi ah. Tire block pa? Hindi. Sabi mo, pinalinisan mo. Oo nga. Oh, yung finishingan, foaming ah. Ewan ko doon sa naglinis. Tire block. Kailan mo nilagyan ng tire block? Kapon. Sila naglagay? Yan, Alexa Bike Shop. Number 695 Tandang Sora Avenue, Old Ballarat, Quezon City. Ito yung ano, shop nila. Yeah, boy. At magugulat sa makita ng mata. Ano, kamusta? Kaya boy. Saan ka dadalhin ng iyong paa? Isim yan. Ikaw ang bida ngayon. Pasyal-pasyal naman kayo minsan dito. Tapos na? Ano pa kulang? Check mo kung may tumutunog pa ha. Oo. Yan, higpitan na. Lapit na tayo sa katotohanan. Yeah boy. Go! Tanggalan yung problema. Sarap magbay. Yung monster. Tapos din ng Monster, nakakatakot yun ah. sarap magbay. Ano yung Yung problema. Sarap magbay. Tiyak mamamangha ka. Sarap magbay. Sarap magbay. Tanggalan yung problema. Sarap magbay. Sarap magbay. Tiyak mamamangha ka. Ang sarap, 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 sarap. Ang sarap, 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 sarap magbike. Ayos. Galing talaga ni EJ magpaano. Oh, diyan na kayo magpaparepair ha. Wala nang sa iba oh. Malupit yan. Biruin mo, tanghali pumasok, tinanghali daw ng bunot. Yeah boy. Yeah boy. Ingat. Laki truck.
sobrang init. Mga kayeboy. Laki ng truck. Sobrang init, mga kayeboy. Yan. Ito yung yellow cab. Diyan madalas kami mag-itap pag may ride. Woo! Para guys, pili ko na ako, pauwi na ako sa amin. Kita-kits tayo sa susunod na ride namin ha. Yeah boy.